sa inyong lahat. So, ngayon mag-review na naman po tayo ng isang product na aking nabili at naggamit. Hindi ko na masyadong patatagalin pa. Nakapag-review na rin ako nitong company before. Ng company na to ay ang Human Heart Nature. So, ngayon iba naman na aking binili. Ngayon po ay isang lipstick naman po. They have two kinds of lipsticks kasi. They have the liquid, tapos meron din sila nung etong binili ko, yung bullet type. So, ito po ay ang kanyang packaging. Tada! So, Human Heart Nature. Ayan siya. Tapos makikita nyo, it's Mineral Color Cream Lipstick. Net weight niya 4 grams po siya ng product. Yan. So, ito. Other sunflower oil and beeswax for an incredible creamy finish that never goes dry. 100% free from harmful chemicals including mineral oil, BHT, and carmine. Cruelty free. Goodness, it's Human Heart Nature. Ayan. So, ito naman yung ingredients niya. And then, ayan, cruelty free. Orange na hindi ko alam. And, ayan siya. Try natin maglagay fang. Parang kita niya. Ay, ito ha. Ayan. Diba? Diba parang siyang orange na paint dito sa lips ko. So, hindi ko alam sa ibang mga kung anong lalabas sa kanya. Kasi medyo nakalagay nga dito orange eh. Kaya sa akin marang orange na pink. Ayan. Standing. Ano pa ba napansin ko sa kanya? Yun, yung sa pag nilagay mo siya sa lips, nakaka-moisturize siya. Dahil nga yun naman ang cream niya. A creamy finish that never goes dry. At yun yung napansin ko sa kanya kahit na suotin ko siya. Ay talagang, alam mo, hindi siya nakaka-dry kasi maraming ang lipsticks na parang ang dry ng formula. May iba naman, siguro usually yung mga, mga matte finish, diba? Yun yung mga nakaka-dry talaga. Pero ito at least it's cream. So, ang sarap niya sa feeling dun sa lips. And then, ano pa ba? The price for me kasi, I don't think that it's pricey for me. But I think it could be a cons for other people. Baka naman masyadong mahal, 300 plus, I'm not sure. Pero para sa akin kasi, it's worth it. And also, it's not pricey for me. And yung siguro lahat ng mga nakita ko, niya tulad na ko nakaka-moisturize naman siya. For me, it's cheap. And then, yung
sa akin kasi pros naman yun. Cheap siya. Kasi marami ng 700 plus or 800 plus ng lipstick. And then, yung amoy niya for me is also nice dahil hindi naman siya masyadong mabaho and also hindi siya masyadong mabango. For me, it's neutral. So, for me, it's a pro pa rin. Kasi hindi siya nakakasangsang sa amoy. And then, for me, ang ganda-ganda ng packaging niya. Ayun, no, di ba? Parang, alam mo, ito yung tipo ng packaging na ayaw kong itapon. And then, siguro yung cons na nakita ko is this. Ayan siya. Hindi po siya transfer proof. So, dahil siguro creamy nga siya, lilipat talaga siya. So, yun naman po siya sa akin. Pero kung sa akin kasi it's not a big deal kahit nabigay ko na maglagay nito dahil nga it's really creamy and also ang sarap-sarap sa lips, nakaka-moisturize siya. Kahit na ilang beses ko siyang ilagay, i-layer, parang wala lang naman sa akin yon. Syempre, huwag masyadong i-layer ha. Ang kapal naman masyado nun. Usually naman mga isang layer lang ako, dalawa. Kasi unang layer niya pala maganda na eh. Yun na lang naman ang aking review para sa product na ito. Thank you so much and I hope makita ko po kayo sa mga susunod ko pa mga videos. Maraming salamat. Goodbye!